mga ka-G-Vibes yan? So welcome back to my channel again. And right now, gagawa tayo ng Tala Challenge. And please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated ka sa mga video na ko. And this is my partner guys, Biadnes, and my videographer Abigail Marie Dagwayan Hamak. And Tala Challenge in here guys sa stage. I also choose ko. So in 3, 2, 1. Hindi ko maipili, tila ko'y nakalutang nasa langit. Ngunit nalulunod sa iyong mga ngiti. At kung hanggang dito lang talaga tayo, hindi pababayaan ang daang dinakatagiling ka. Kung umabot tayo hanggang dulo, kabilang ng mahigpit, aabutin natin ang mga tala. Hinding ng mga tala na nakikita ko sa iyong mga mata. Hinding ng iyong mga mata, hinahanap ko sa mga tala. Hindi ko maipili, tila ko'y nakalutang nasa langit. Ngunit nalulunod sa iyong mga ngiti. At kung hanggang dito lang talaga tayo, hindi pababayaan ang daang dinakatagiling ka. Kung umabot tayo hanggang dulo, kabilang ng mahigpit, aabutin natin ang mga tala. Hinding ng mga tala na nakikita ko sa iyong mga mata. Hinding ng iyong mga mata, hinahanap ko sa mga tala. And ngayon guys, ito na ang pinakahuling hantungan ng babaeng to. Dudurugin ko na to ha. Dudurugin ko na to. So, ito na guys. This is the final round. Uy, Ready ko na? ay, syempre. So, 3, 2, 1. Hindi ko maipili, tila ko'y nakalutang nasa langit. Ngunit nalulunod sa iyong mga ngiti. At kung hanggang dito lang talaga tayo, hindi pababayaan ang daang dinakatagiling ka. Kung umabot tayo hanggang dulo, kabilang ng mahigpit, aabutin natin ang mga tala. Hinding ng mga tala na nakikita ko sa iyong mga mata. Hinding ng iyong mga mata, hinahanap ko sa mga tala. That's all for today's video guys. Tapos na po yung ikinoment ni Eralyn na dance ng Tala Dance Challenge. So, see you to my next vlog guys. And please, don't forget to click the notification bell para updated ka sa mga video na kasunod. And bye bye guys!